Sa nakaraan nating video, pinag-usapan natin ang unang step na gagawin bago mag-invest. Bayaran lahat ng pagkakautang. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang second step bago magsimulang mag-invest. Kaya dyan lang po kayo at subaybayan po ninyo ang video na ito. Welcome back everyone. My name is Fermin. Ano itong emergency fund? Para saan ito? Bakit kailangan ang emergency fund at paano tayo magkaroon ng emergency fund? Ngunit bago tayo magpatuloy, baka hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel. Kaya click nyo na yung subscribe button para wala po kayong ma-miss out ng mga videos natin on budgeting, saving, and investing. In step 2, bago tayo magsimulang mag-invest, kailangan muna na magkaroon ng tinatawag na emergency fund. Ano po ba itong emergency fund? This is just cash on hand. Ito ay para sa mga emergencies, kaya ang tawag sa kanya ay emergency fund. Ano-ano ba ang mga emergencies? Ito yung mga bagay na hindi inaasahan at hindi maiiwasan. Halimbawa, accident, natural disasters, bagyo, sunog, lindol, pagkakasakit, pagsasara ng inyong kompaniya at nawalan ka ng trabaho at ang mga kauri nito. Ang mga emergencies na ito, depende sa laki at lawak ng damage, ay maaaring magdudulot sa atin ng financial damage kung hindi napaghandaan. Mawawalan ng kabuluhan ang ating pag-iipon o pag-i-invest kung hindi mapaghandaan ang mga emergencies. Emergencies can wipe out all your savings or investments. Marami po kaming alam at kilala na nangyari po ang mga ito. May dalawang paraan para mapaghandaan natin ang mga emergencies at ma-minimize ang kanilang impact sa ating finances kung sakaling ito ay mangyari. Una, sa pamamagitan ng insurance. At pangalawa, sa pamamagitan ng emergency fund. Pag-uusapan natin ngayon ang emergency fund. Sa susunod naman, pag-uusapan natin ang ukol sa insurance. Bakit mahalaga ang pagkakaroon ng emergency fund? Imagine for example, lahat ng pera mo ay nasa iba't ibang uri ng investments. Stocks, bonds, real estate, mutual funds. Then suddenly, mayroong emergency at kailangan mo ng pera. Kung wala kang emergency fund, maaaring magagalaw mo ang iyong investments. Baka isipin nyo, no problem. I can sell some of my stocks or mutual fund shares. Ngunit, narito ang pwedeng mangyari. Kung kailangan mo na ng pera ngayon at alas 12 na ng hating gabi o baka holiday, you may not be able to liquidate your shares ora-orada. It will take around 5 banking days from the time you sell your shares hanggang pumasok ang pera sa iyong bank account. Another thing that could happen is the stock market might be down, gaya nitong nangyari sa stock market during COVID-19. So, there's a very big possibility you will be selling at a loss. Selling your investments may not be appropriate move during emergencies. Lastly, yung iyong mga investments are designed to be held for the long term at hindi po for emergencies. That's why cash on hand, called an emergency fund, is very important. Ang tanong, gaano ba kalaki ang emergency fund na dapat buuin? Ang simpleng sagot po ay depende po sa inyong financial situation. Narito po ang step by step paano buuin ang inyong emergency fund. Step 1. Alamin ang iyong living expenses every month. Ito ang gastos sa pagbabayad ng utang, groceries, electricity, transportation expenses at iba pa. Living expenses. Step 2. I-multiply ang iyong living expense depende sa kung ilang buwan ang kailangang buuin. Ang number of months ay depende sa kung gaano ka-stable ang iyong source of income. Mapanegosyo man yan o mapasahod. Narito po ang guideline sa inyong multiplier depende sa stability ng inyong source of income. Stable income. Multiplier times 3 months. Ito ang mga uri ng hanapbuhay na stable at hindi basta-bastang nagle-layoff o napapalitan. Halimbawa, mga professor sa university o di kaya mga permanent employees sa mga government or private offices. Unstable income. Multiplier times 12 months.
Ito naman yung mga uri ng hanap buhay na hindi permanente. For example, mga contractual employees at mga paiba-iba ang trabaho o freelancer. O di kaya namamasukan sa mga private companies na hindi naman stable at common ang mga tinatawag na layoffs. Kabilang din sa mga unstable income ay yung mga self-employed. Most of the time, ang multiplier ay 6 months para sa karamihan. Now, kuha tayo ng halimbawa. Halimbawa, ang total living expenses ng ating pamilya ay nasa 50,000 in 1 month. Halimbawa lang. That's step 1. Sa step 2, i-multiply natin ang 50,000 per month sa number of months ng emergency fund na ating iipunin. Para sa karamihan, ang multiplier ay 6 months. Kaya 50,000 times 6 equals 300,000 pesos. Ito ang total amount na kailangan nating bubuuin para sa ating emergency fund. Next question, saan natin ilalagay ang ating emergency funds? Answer, typically, nakalagay ang emergency fund sa isang account na safe and liquid. Mas maganda ang isang bank savings account na anytime 24/7 ay maaari mong i-withdraw. Huwag na huwag ilagay ang emergency fund sa investments like stocks or bonds. Ang iba ay nilalagay sa money market fund. Para sa akin, hindi ko po ito gagawin. Pero, pwede kong ilagay sa isang high yield interest savings account sa isang bangko ay sufisyente na para sa akin. Kung bayad mo na ang lahat ng iyong utang at may sapat ka ng naipong cash on hand for emergency funds, congratulations! Ready ka na sa susunod na step, investing for the long term. In this case, you will have peace of mind knowing na kapag dumating ang emergencies, hindi mo kailangang galawin ang iyong investments na ang kaukulan ay para sa iyong long-term financial goals. Sa susunod nating mga videos, sisimulan na nating pag-uusapan step by step ang iba't ibang asset classes at mga investments na maaari mong paglagakan ng iyong ipon para ma-maximize ang iyong returns for your long-term financial goals. If you have questions, leave us your comments in the comment section below. And if you like this video, give us a thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa OFW Power for more videos on budgeting, saving, and investing. My name is Fermin. Until next time, maraming salamat po.